mama, don't stress your mind. We coming Guys, home. what's up? It's me again, Loie Andoyo, ang bayot ikogan sa sulok. Our video for the day is pupunta kami sa eskwelahan. Tapos, ipapakita ko sa inyo kung gaano kalayo yung eskwelahan namin. Gaano kalayo, tsaka yung ano yung mga view ng pagpupunta kami ng school. So naglalakad pa kami ngayon kasama yung yung pinsan ko. Naglalakad pa rin kami, nilalakad pa rin kita. So actually guys, isapunta na kami sa eskwelahan. Tapos kasi kami, sa tawag na, magsakay may bangka. Mabisa na lang ko. Pagsakay may bangka, tapos ay hindi siya bangka, pambot pala. Tapos ka ng moto. Gato among sakyan. And ipapakita ko sa inyo kung ano yung view dito kasi malaki yung dagat, hindi kami makakadaan. Ibaba ko na lang yung camera ko para makita nyo kung gaano ko kaganda. Kasama ko guys, naglalakad siya. Nilalakad yun yung jowa niya kasi hindi siya mahal. Ouch! So, ito pala yung view dito sa amin guys. May fish pond dito. Tapos diyan kami kumukuha ng mga kalakay na minsan inuulam namin. Lalakad pa rin kami kasi papunta na nga kami doon sa target namin na na sasakyan, which is doon kami sasakay para pupunta na kami sa eskwelahan. See ya later. Nandito na kami ngayon sa pinakamalapit sa mga fish cage. Sa nakikita Diyos, may mga fish cage dyan. Dyan yung mga isda, mga bangus. Tapos, dyan binubuhay o inaalagaan nila yung bangus. Tapos, pag nag-harvest is, malaki rin yung kita nila. So, ganito pong pamumuhay namin dito guys. Hindi lang sa, masagana kami sa sa mga halamang, sa yamang lupa. Kundi meron din kaming yamang dagat. Bagyo! Ang mga taga-solok! Wala na dyan! Kay Mulakaw na ko! Mulakaw na ko Davao! Pagkapait, ining kapalaran. Wala na siya mapunit na ko dira. So guys, na nakikita nyo is umaandar yung sinasakyan namin kasi ang pampot po ito. Tapos, papunta na po kami ngayon sa fish cage. Kasi kukulit po namin doon yung marunong kaya papuntang paaralan. Thank you for watching. Pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause don't stress your mind. We coming home tonight. Pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause
don't stress your mind. We coming home tonight. You. Mama, don't stress your